mo kamo pagtawag nila ni Pedro ni Ima, pinagis ito ako upang tawag nila nga mga bagong kinasal diha sa katilimpang Kristohan. Hangyon ko kamo, Pedro, Ima, na mutubag sa tinunay ni musunod na mga pangatanan. Ima, mayagin ikaw sa imong pagpupul ang pagpukus kanunay sa imong rohanito diha sa paghigugma o pagkalagan ni Pedro na iyong tahanan. Pedro, mayagin ikaw sa imong pagpupul ang pagpukus kanunay sa imong rohanito diha sa paghigugma ni Ima na imong asawa o pagkakanya o Pedro, Ima, tumawag na ninyo ang pag-akal sa mga anak. Malamig ihatag na o ihatag pa din sa Diyos ano mahimong mga maayong Kristiyano. Oo, Padre. Oo, Padre. Very good. Sabi ko magkamumang ninyo, pagkunitay mo sa inyong tuong kamot, huwag mahal ang inyong tuyo at umangan sa Diyos o sa iya simbahan. Ima, kinistito na pamilya. Dawakan paling siya ng umahan, sumala sa landas sa binahan, Santa Iglesia. Oo, Padre, ako naman po. Uyon ka ba, mga himong iya, asawa? Oo, Padre, uyon ako. Dawakan ko nga siya na imong pana. Oo, Padre, ako naman po. Very good. Pedro, kinisimang sa kumili. Dawakan ko siya na imong asawa. Sumala sa landas sa binahan, Santa Iglesia. Oo, Padre, ako naman po. Uyon ka nga mahimong iya pana. Oo, Padre, uyon ako. Dawakan na niyo siya na imong asawa. Oo, Padre, ako naman po. Pero Pedro, Ima, katawa-katawa. Ako mo yang iyo, musapat. Ni musulod pa ako, nindot kayo ni kapuan. Ni mo na isa na nindot. Ha? Jadi pa mo mato, ini gabi. Kapuan nito ni. Ha? Taro. Yang gusto ako mga taga-Trinidad ni ka. Ha? Gusto. Ako lang taga-Trinidad. Taga-Kasantika. Mga tamu. Yang usama ito ngayon ko. Indo na yung babak. Kali mikrofon. Ready? Ito ang Ginoo na kami magkaisa sa kasiglasin o mga sukat kalaman bisa doon na po maayon na utan sa kamukaway ko Diyos sa sakit kumayon ng Diyos pero Diyos Aku itu gini bisa. Bapak lagi macam. Pido. Bukan po sa orang semasa setanah yang akan dinhi dan langit sebungkus kehidupan yang berdihimu segala sahaja Espiritu Santo. Sing-sing, momen alasnya, momen pisau. Ang Ginoo manahan niyo. Panalangin ang Ginoo, kinitin mo talaga sa Petrus 5 ang makabaton sa kinagdanos kinagawin mo yung
lang kayo ng aras. Panalaginin sila mga siksik ang sila. Si Pedro si Iman. Mag-recognize na yung masusunod sa pamilutan o yung pag pinahagi ng Kristo na amang Ginoo. So, dito, kuhang i-exception isurog niya. Isunod yung sinising timaan sa akong pagiging pag-ulong kanino sa kalasamahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Pedro, isunod yung sinising timaan sa akong pagiging o pag-ulong kanino sa kalasamahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Imam, ako nagtatalim ni inyong mga anas, kasaling sa akong paghalan, sa akong kawalin, alam sa inyong kahipan, sa mga samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ako inyong jawaban. Ugisi bertahun ako ni Pedro o ni Iman mempagpapinasara sa Kristo halo liman ako sila ahal-ahal susunod mas ako magpupulong na pangalapakan na pagkakas sa Diyos. Ipati mo kan Iman ang inyong unang halo. Lihat kis yang berflow atau kemana ini unus
dapat Oke, video masuk saya TikTok wah.
na marunong sa kadiyo. Pagdalang sa mga anak ng sa Espiritu Santo, amin. Lord Jesus, na nangyari, ano ang kapagtakon, naghanap ka ng kanimo sa mga milagro, kuban ang iyong kapagtakon. Ikaw sa mga igsuon na mga sambong karon, ilang mas kuntol, ilang mga kaliwat, ilang mga igsuon, mga anak, ani ang taon nga din, ginoon panalangin ni kong tanan. Kani ang mga ipahikay karon, mabusog kami o kamubantad na wala amin sila o pagkata makamit sila. Kinita na Lord may Mary, Lord Jesus, amo kang ihalap kanimo, ikaw po yung hari, upan sa Espiritu Santo, Diyos o sa hangtod sa kahituran ng amin. Amhana mo anak at langit, pagday ko niyo nga wabot ka na mo ang iyong inharilan, matuman yung pagbot ni sayo pa may sa langit. Ang kalanan mo sa kataglaw, hapar ka ng araw-adlaw, o pasayo nga kami sa mga sala, ay nangyang kasayo kami sa kasala ka na mo, kung hindi magami itong galit sa pagsulan, pinunuan mo sa kami mga kadautan namin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Diyos anakan mo, bulahan ikaw lang sa pagkain ka na, o bulahan sa kampuno kasi ano nga siso. Santa Maria, inhin ka sa Diyos, ikaw po makarunong na kasala, karunong siya kami kung sa anak mo ikamatay kami. Himaya tamahan sa anak ng sa Espiritu Santo, na yung sinugan ang sa kapusan namin. Sa ngalan Amang, Anak ng Espiritu Santo, Amen. May bugtag ng tanan o happy ito. Okay, so pato kay sir mga choir. Ano ba ito? Pwede rin mag-kuhan.
Wala pa plate ito, Ped. Wala ako namang regalo ang walay ribbon diha oy. Ay, mahal ba na ko regalo? Tinapulan na regalo. Asa mo? Okay, sige, slice. Yung atong slice, kanya paghiwa. O, usa katakon ko na ang hiwa. O, kung wala katako sa mga gumah. Hungit, yung lang dakok nga nga. Dako ag maayo Ped ha, kay aron Dakok dako ayaw kay nga nakupog nga nga. Atong da tubangan dong. Okay, ito bang ko, ito yun, ito bang dari. Ito ba, sige, pagkuha ka. Pagkuha ka, hungit ha. Tigas, buli-buli. Kana, nagrawin ako. Punta na yung punta na sige. Sakto ha, doon kay slice. Duha kay slice kang pindlo na ko sa kang ima nang usap. Nagsakalihim ba? Okay, sige. So, hungit. Kutsilyo pa ni mo ihungit. Sige, muli-puli. Bakit na yung pula hungit? Ito ko na hungit ya. Hungit si Ima. Sige ka na. Kailangan ko, kaya rin mo Kaya kay dako ang pahigubang kita ya. Kamaya ko na eh. Nako. Baik ko eh. Akapidro na ko yung dako. Pedro na lang. Sige, hungit. Ato ba? Susuka doon ha. Susuka ba? Unsa ka kapili? 1, 2, 3, go! Kana hulot na salay, hulot na kuya. Hontale. Hirot. Sige, abli ko rin. Ya may bukas kutsilyo ya, kwas ano kutsilyo ya. Kuasilyo ba po? Ay kutsilyo ba sa na? Okay ba? Sige. Lahit man. Tara na ya kuan niya. Yatag na rin. Dala. Sorry. Basic. Ay, wala. Agas na dito. Gasa na. Dito na, gamay lang kaya maghubong mo sa ima. Jolin li ako. Agas na. Salig sa panahubog. Agas yan na. Agas na rin. Yan mahubog ka. Naghala na yan. Di mo sa. Daghana na imo. Dikas. Ilis. Ge. Sige, Iris. Biabo. Atu bang siapa? Kila mo dituyo. Imo man ang gitoyo ko diyan. Isikit ba kayo? Ana. 1, 2, 3, go! Ah, grabe dito ba kaya no? Okay, bigyan guys. Kiri or ito to. Kana may charger ka. Kuha na dong. Mag. Sabi ko mag-mag. Kana may pinakadagko. Ya, ang pinakagamay, pinakagamayan eh. Gamay. Ini gamay. Gadong. Diri ako ko na biasa wait. Unay kamay na. Gini. Gini. Sige. Madala ka tulapad. Nasa ilaw. Ayo ka mahayag ka. Coba teman.
tanga to. Ito naman to. Wala gamay. Wala. Kare gamay. Kare dia. Kare pinakagamay. Mas gamay pare. Okay, sige. Unya i-mention kung katag mong buha kay Abli, inyo man naman kamo. Sige. Arita sa pinakadako. Asa na dito? Video na gamay. Ay, ara. Sige. Ano din yung pero maabot ang may guys. Ito ka pa rin sige sa. I-mention ko sa lahat. Maabot pa? Ha? Dere. Mention sa nagkata. Pero dagan kita eh. Kala mo na bangko. Balad sa ko na hinday. Dere na yun. Ano lagi hindi ko mahuling ko diare? Ano man ko? Ay, wala ko na. Wala ko sa ako. Okay, sige. Okay, mention then ablihan ang pinakadako lagi. Basta ka dong, dindikan. Pinakadako regalo gikan ni Mr. and Mrs. Juni Lasonia. Sige. Ako tagano rice cooker. Dili. Welcome to my vlog. Dili noy. Dili na rice cooker dako kayo. Rice cooker ka dako. Cooker lang. Dili na rice cooker noy. Kuan siguro na para na Kumbaga. Ana lang ni para kanang kuan sa Lami magkunog bungkagon. Kaysa lami di ay nindot. Nindot bungkagon. bungkagon. Ayun na lami. Makaon na lami. Lami man sila. Kabudol ko na sila ko. Wala na. Dito laksian na lang do. Laksia mas nindot ko. Laksian daw para nindot. Laksion. Di ana babaw. Karton. Tanduay Ram 65. Karaton, Nescafe. 1,235. Ano yung kamuta sa lapel? Yeah. Den. Saka-sako. Saka-sako. Kape sa katuig. Oy, ang open na saan? Sundanan. Sige, sundanan. Karton ng Japon. Guradong bago ba? Murag money na rin. Gidong. Padong. Murag di na paabli unta. Grabe niya ka photo. Udaga niya, udaga. Den. Iabli daw. Kwa. Oh, di ba? Napay luwag, may plato man. Galan mo sinina. Sundanan si Dina. Sige. Daghang kayong salamat. Mr. Amis. Ninong Juni Ogomini Lasonia. Ninang Nini. Daghang kayong salamat sa inyong regalo. Daghang kayong salamat. Welcome. Daghang kayong salamat Ninang Ogomino. Ang pinakagamay nga regalo kay gikan sa ako kuya Mario o kay Ate Jackie. Okay, sige. Open. Same mo. Pinakagamay pero mas pili mo na yung pinakadako ugsuon. Okay, then kita na ang karton. Nakita na ang karton. Nag-ano na ko, dito na pitara, dakbo. Butang ipo-plato. Baso na baso. Then nakita na ang sulod. Uy, abli. Upat ka baso. Unom na, oy. Katusina na. Ano eh? Ay, uno. Lihi. Uno ka baso.
Wow, dami pagsagay dito. Dito na. Dami pagtawa. Thank you. Flower. Okay, so pasalamat. Salamat, kuya. Pedro. Okay, Salamat. salamat. Nono, how? Kuya. Nono, adi kita. Kasi taho lagi. Nono, Mario, Ate Jackie. Okay, so, ticket please.